Magandang araw sa inyo lahat, sa ating mga taga-subaybay sa ating YouTube channel, sa ating friends and families. I hope we're still safe at this point of time. So guys, ang pag-aaralan natin ngayon ay about sa weighted average. But first, compare muna natin yung result or compare muna natin yung result ng average at saka weighted average. So, paano ba kinakalculate muna ang average? So, sa pag-calculate ng average sa Excel, so type lang tayo ng average. Then, select natin yung numbers or range of numbers na i-average natin. So, ang result natin ay $1,875.434. Okay, so paano nagwo-work ang average? Okay guys, so ang average ay similar lang din yan ng equals sum nito divide kung ilang data points to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 or kung gagamitan nyo ng formula count niya ang numbers guys kung ilang numbers yan. So dapat similar lang yan sila ng answer. So kung i-expand pa natin to, ayan, hanggang 8. So dapat similar lang sila ng answer. Okay? So ganyan nagwo-work ang average. Sum niya muna to, and then kung ilang i-divide by kung ilan data yung binigay sa inyo or yung given. So sa weighted average guys, okay, gamit tayo ng isang formula na tinatawag sum product. Okay, so sum product. So ano ba ibig sabihin ng sum product? Sum ng products. Makes sense. So let's try guys. So sum daw natin yung product. So calculate muna natin yung product nito, sales times volume. Then let's apply this across. Ulitan muna natin to guys. So ayan. So sum product. So nag-product tayo, tinimes natin yung sales at saka volume. Right. So ilagay natin dito sum ng product. So meron tayong 30,227,410. Okay. So gamitan naman natin ngayon ng sum product na diretso. Sum product then ang volume. Okay, enter. So tingnan natin ngayon guys kung same lang ba sila ng result. Yeah, it should be the same. So sum product literally sum of the products. Okay. So ngayon, ang next na component ng sum product or ng weighted average, pagkatapos nating i-sum product, kuhanin naman natin yung sum ng volume. Okay? Kasi ika-calculate natin kung sa mga volume na to, sa lahat ng sales, ilan ba yung kanilang weighted average. So, i-divide natin ang sum sale. So, i-divide natin ito sa sum ng sales. So, equals sum product close natin guys, divided by sum ng volume.
Yan. So, dapat same lang yung result niya dito. Okay? So, naintindihan yung differences ng average at saka weighted average. So guys, if may nakikita kayong volume together with the results, huwag kayong gagamit ng straight average. It will skew the result. So, kung titingnan pa lang natin dito, mas malaki kung straight average. Then, kung i-weight pala natin kasama yung volume, ito lang pala dapat. Ito yung totoo na average or weighted average sa lahat ng sales na nagawa natin from January 2020 ay from January 19 to January 2020. So ngayon guys, uh, wag kayong gagamit ng straight average kapag merong volume. Okay, so paano naman if halimbawa hindi kumpleto yung data nyo? Alright, hindi kumpleto yung data nyo. Halimbawa may bungi dito guys. So what if may bungi dyan? Okay, so pag may bungi dyan, ang gagawin nyo lang guys, lalagyan nyo to ng automatic 1. Yung mga bungi. Para magka-calculate pa rin yung ano nyo, weighted average nyo. Tingnan nga natin saglit kung magbabago ba yung result dito kung tatanggalin natin yung 1 na nandito. Yes, mayroong impact. Kasi hindi niya nilagyan ng value dito nung minultiply natin yan, yung numbers. So kapag ganyan guys, lagyan nyo ng 1. So naalala ko tuloy yung mga physics days natin na meron talagang default values which is yung atmospheric pressure. So even though wala siya doon sa given problem, since alam natin na kapag kinuha natin yung formula, mayroon dong isang element na kailangan natin ilagay na wala sa picture, which is ang atmospheric pressure. So, ganun din lalagay natin dito para mayroon pa ring equation na magaganap. So, I hope meron kayong natutunan sa ating lesson for today. And expect nyo na meron pa rin mga susunod na videos akong ipapublish. Alright, so see you in my next video. Bye-bye.